Naniniwala ako na kailangan mong gumawa ng paraan para mahanap ang taong para sa iyo. Ang taong nakalaan para makasama mo habang buhay. Paano kung sa kakahanap mo ng taong para sa iyo, may taong hindi ka napapansin? May tao kang nasasaktan na hindi mo nalalaman? May taong takot na may magbago? Takot na dumating ang araw na iwan mo siya pag may nahanap kang iba? Panghahawakan niya ang pangakong sinabi niyo na kahit anong mangyari, walang magbabago. Sa 10 taon na magkasama kayo, sa lahat ng oras, nagkakasundo sa lahat ng bagay. You both have the same interest. You both also do vlogging. Both of you are also a dog lover. Both love to eat. Both of you are not really picky in terms of foods. You'll eat anything, including street foods. You both also spend most of your time together watching your favorite movies. Both of you also love the song Maybe the Night by Ben and Ben. Lagi kayong magkasama at hindi mo paghiwalay. Sa halos araw-araw niyong magkasama, hindi mo ba napapansin na may lihim siyang pagtingin? Hindi mo ba napapansin na kakahanap mo sa iba, may nasasaktan ka na? Paano kung dumating yung oras na umamin siya? Kayang gagawin mo? Matutupad mo ba ang pangako mo? Matutupad niyo ba ang pangako niyo? Matutupad mo ba kayang manatili sa tabi niya? It's not that easy when it comes to telling your best friend that you're in love with them. You'd get a bit happy when they hold your hand or keep their head on your shoulder and fall asleep. And you feel guilty like you're deceiving them. Everyone knows about it except him or her. You couldn't find the courage to tell that you're in love because you can't risk losing a best friend. And if you confess your feelings, it makes things awkward. Love begins with trust and ends with trust. So how do you stay friends with them after you tell them that you're in love with him or her, but they don't love you back? How will you handle the struggles that the entire universe has been offering you? How do you move on after honesty changes a friendship?